Ayan, subukan natin ngayon si Intomade Pro X. Pinalitan natin siya ng barrel galing kay Sir Romnick Makayanan. Ito natin makikita kung gaano ka-legit ang barrel na kinukuha natin sa kanya. So i-mount ko lang tong ating camera using si Astro Pellet. Subukan natin mamaya kay GSB sa kay PLW. Mount ko lang tong ating camera. Yan. So, i-mount na natin tong ating cellphone. So subukan natin sa tatlong dot. Subukan natin ng mga kahit tatlong shot muna. Just natin. Isa. Medyo going down siya kasi ako ito yung bipod na gamit tayo. Hindi natin dala yung ating sandbag. Yun, satol yung nasa gitna kasi Astro tong gamit natin ngayon. Meron talaga yung mga layers. Saka itong Astro natin hindi pa siya na-resize. Subukan natin mamaya kay JSB tsaka kay PLW. Yun. Saka ang ating FPS ay 890. Yun. Subukan natin si GSB. Check tayo ng air 2000 PSI. Isa na si gilid, si GSB. Using 890 FPS DBB barrel. Ito na si GSB pellet. Sir Romnick, ito na yung ating quality na barrel na ginagamit. Ito. Thank you. Shout out, sir. Pili tayo ng magandang pellet kasi yung iba na kilo-kilo donate. PUP gawa na syempre. Kaya sa packaging. Last shot kay JSB. Yun. Isang shot pa. Pasensyahan tayo na po, talaga nalabo na ito yung camera tayo eh. Isang shot mo na. Ayun. Sabihin nyo nagpalit tayo ng unit ha. Tanggalin natin. Yaron, daran-dandan. Subukan natin si yan, ang target po natin nasa, check natin ng parallax 25 to na yan to 26, parang ganoon. Yan, subukan natin si PLW pellet ito sa gitna 3 dot galing sa taas sentro, tapos 3 dot ulit galing sa taas. 1, 2, 3 tayo 3 dot galing sa taas,
Hindi ko malaw. Gawa tayo ng kahit 3 dot galing sa taas. Yan, okay na yan. Grabe. Magalaw lang talaga pag tactical bipod pa. Pero kita naman natin. Ang akasla pa lang gaano abot na. Astig. One hole. Sa palas. Ayoko na magastos sa pellet. Lapitan natin yung ating target. Karang pilihin nyo palit tayo ng unit. Hindi po. Yan. Formado. So dati na siyang .22. Ang ginawa lang like sa mga previous na ginawa natin na caliber 177, kinonvert natin ng caliber 22 airgun. Yan, lapitan natin yung ating target. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. So 33 steps. Yan. Ito si Astro. Ito si GSB. Saka ito si PLW. Masyado lang kasi magalaw yung gamit nating bipod. Garaw-garaw. So yan yung ating unit. Okay. Salamat po sa ating lahat.